Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laing. Hindi ka rin. Ayun. Tikat ni, malaman. Sagodahin nga rin ti surat, ti pakasalitaan ni Minda nga napoluan, siyak mamet, idi kalman laing. Idi kalman laeng manong nemi tadaak iti atidog na pila. Naggroceria at manong nemi gabotawal at ti awan sud ka po nang iti maala kong ti sweldok intaros kong dito sentro manong nemi tap naggroceria. Apo, or lang at duwa manong nemi nagdadagsan kanak. Imbaglagi din tamamok manong nemi ti sumarsaruno kanyak. At una nga minda, matata. Amang nga magbagkada, guyodom lang ta. Apay. Data sarsarunwak, may kadwa nga sarsarunwak. Apay. Data sangom, data may kadwa. Apay. Kung nga pagunyak. Luz. Timalyaw manong. Ngam saan ko kinita. Huy, ama mo? Napingin bagam dinagan na kitimbal yaw, apa hindi mo kitain? Tsak kita makita tarupa na. Tapay. Iso dahi tati babae nga nang isukatan nila kay ko kanya. Anya? Bakit ba naman siya? Sungarod. Bakit naman siya? Sala ka bakit? Talaga bakit? Kaya lang, madlaw mo na tamat nga kuwan. Naruwam tirupa na ito make-up. Naglaglag mo nila kay mo. Dahil dati klase nga nangisukatan na ka. Lili. Sika malangin ti. Magitulit igpila. Apay, ipilam na kita kargak. Nagiti green na sarya. Dito ti kwarta na eh. Pakibayad mo tulat kan. Madi tirik na ka nakakita iti etang babae. Haslag burburik ti darak. Pinadganak ni Lili manon nemi rimuarak iti groceria. Napanak ti may isang pagpalamiisan manon nemi. Gimatak ti soft drinks. Pinakalamlamiis. Sak nangalay ti bisk. Babalin ko nga. May palagiblat na kanyak manong nemi tinapalabas. Naroon na kitak manindet siya nga babae. Ti babae manong nemi nga nangrak-rak ti relasyon mi ti asawa. Ti babae nga nang dadail tinaurnos nga kasasad mi. Yung sa bagay manong. Saan ko matikid di nga mapabalso may pinsan na di nga babae. Pero di ka dadda nga mapapasulit ti asawa. Kaya kahit nakidin na niya nga babae, nga tita kami, karigiti doang anak ko. Tricycle driver manong nemi ni Rudy. Nabit pa hindi manong nemi nga naipasangay ni Jennifer nga inaudi. Nga adyan ni Junior manong. Ida maduk talak nga dasabali nga babae ti biyag ti asawa. Manong nemi, ado edit mangitetext kam sasla saan nga mamati. No sa langatek saan nga anugutan. Aging gasyak amismo manong nemi tinakapaniknik. Timbagada kanyak no anya taramidek tapno maduktalak ti kinapudno. Inaramid ko manong.
nakapila ni Rudy manunemi iti paggalaan iti pasahero at limugan manunemi iti tricycle na biniglakmet nga limugan ti sumaruno manong. Ading, naglugan ka. Mangorida ka doon, ma. Na yung nagtulatan, manong. Surutin man ni Rudy? Ama mo ni Rudy? Ama mo, surutin, mabaling ka rin? Sige. Sinurot mi nga peso manon name kadi di maidisagnan ti pasahero na bagag iti tricycle driver. Manong, surutin lang ta, ha? Kit masurutin ka kita matugtala mo na, no? Sa ganun pa na. Apa yung mumunak? Siya kan sa pati asawa na, kari? Siya nga rin. Ay, Diyos. No saan nga subli di dyan pagalaan ti pasahero, sigurado nga paparan na nga sa bali. Gusto nga surutin na nga rin. Sinurot mi mano. Insarek na ti tricycle na manon name ti unig tinaladan, tinakalukat nga gate. Insardeng met manong name ti driver, tricycle nga nagluganan. Gusto na ito ti balay. At medyo pang bakit dita nga sarungkaran ta asawam. Asawam nga talaga ni Rudy. Uy manong. Amo mading, bagbaga kami wet kahit. At siyempre, da kami nga tricycle at agaamu kami. Noon at aramid tunggal may sa. Nabitsapi na inak na may kadunga po ito na kanya. Uy. Amo ko, isong isabol na dyan na at saan ka pala mabalin, tanabit ka pa yung naganak. Ure ko mamin ito kasta. Kunak mo. Timsaga ko manong nemi. Inang tayo taklatan sa nga kasut sa musup-suplianan ko na. Uwan manong nemi kasta idi. Idi pa nakaduktal ko iti asawa. Simbrekak. Tadi man takarikap til naladan. Nagtuktukak manong nemi tiridaw nga simbrekan ni Rudy. Kunaka. Amayan! Anong babait si Mungpat? Idilukat na indurong ko gulpe. Uy! Anak ko! Sino ka? Dito ko na mga relasyon niyo sa ito nga babae? Ha? Rudy? Oy! Minda, saan ka manggulot to eh? Hoy! Bakit mo isak lang ka trespassing? Kinanti babae. Manong nemi tinaramid ko ginampatak buok na sa pinungot-pungot. Tinakasakit pa nung nemi. Tinulungan ni Rudy isuna. Kahit isupot adadang ni sakit na. Pumanaw kan. Sa dito pala yung pagsalitan ta. Pumanaw ka, Minda. Pumanaw akon. Irubat ko na kita rawatan. Manong nemi nakaalak adagos tinaglugahan naka-tricycle kat nag-awid akong dito yung balay. Kada idimutlaing aldaw manong nemi. Pinagdesisyon ko ti asawak. Indropot ko, digiti arwaten na manong nemi kastamat. Digiti arwatek. Sinaruno ka talaga, ti asawak. Hindi makasangpet. Dahitan ti arwaten. Dahitan digiti arwaten. Sabi pagtalawan na. Di mo kayo tagtalaw? Pues, siyak nga rin tagtalaw. Saalang ang digiti arwatem, tinurot sa ganak, no digiti arwatem. No sikat tagtalaw, agbati, digiti anak ko, itisidong ko, siyempre. Tasyak din nata. Ngem no siyak tagtalaw, ibatik kang kadikiti anak ta. Oh. Hanya agpili-pili ka. Siya ka tagtalaw, siyak tagtalaw. Inaala ng tigitarwatin naman, pimanaw. Ayo.
hayop ka. Makimat ka kuma! Naglaok manong name iti sakit, pungtot, ken ladingit. Insukat na kami iti daidya nga babae manong. Gapo ka dita, damabalinda. Gapo ka dita, katsyak. Gagangay laklain. Ngagkat katulong manong name. Nagsangit tinauri nga anak ko manon nemi ob-obaen ni nanang. Mabisinan. Patidjam. Umay ka na, anak. Umay ka. Manong nemi. Pimarakop met ni Junior kadigiti sakak kabayat ngagdedede ni Jennifer. Ngagsang sangit pati suna. Mama, pimena umati ni Papa, at doon kita awatin na. Santo ka ting sumang pet, santo ka ting subsublipay ni Papa. Binabalaw na ti inak manon nemi. Apay kamit ka sa tinaramid mo. Ano tinaramid kong madi? Apay kang pinapanaw mo. Tanya nga rin tinamaan nyo aramidak na nang. Nandok talak nga mismo nga da babae na. Kahit na kumasaan nga nagtalaw. Kahit nga sawan nga napatig kam kuma. Una ta ko naman kung saan ka nga ang isot agtalaw, kahit sikat agtalaw nga ibatim ni kita anak na. Kahit namati kumalat nga ron. Patsyon nyo nga rin nga maramid ko, tipo ano nga saan ko itukot na gitubing. Kahit nga sawan nga napatig na dyan nga mabae nga dakabi ka na kita anak. Kita wangar makabaylam karot nga biyakin na dito ang anak mo. No saan nga suportaran? Uri suportaran na nanan. Diyak awatin titid na. Ipanaknak ko iti dahil dyan nga lalaki. Nakabaylak ang biyakin na kita anak ko. So, makamoy ka basit kada kitubing. So, sumapulak ti trabaho. Tapos na pagbiag tayo. Nanang, alawan anak ko lang. So, ako naman pag nanagam to sakti makamukha na kita pukok. Agtrabaho ka nga ron at nangaron. O matsabali pang namnamaantan at tayo na at pinagtalo mo matante asawa mo. Manong nemi Jack Pulos Simuko. Impanagnak ko kini Rudy manong naming kakabaylak ngay kantinaran niya kamasakbayan ni kita anak ko. Nagtrabaho ak, manong nami linawas ng sweldo ak. Irapin ko pa iti umawat, tilabaan, no kasta nga bakasyon ko manong. Tumultulong met tinanang, kumporme ti mabalin na nga may tulong. Mga sinapo Diyos. Na kami nga baybayan ko na. Puwain manong. Piton nga tawen tinapalabas. Hindi mapasamak manong nemi ti panakakitak ti babae ta sawak. Isutad da iti may kadwa iti sarsarunuak manong nemi ti pila. So nga burak manin ti darak nga nakakita diretso nga babae. Tinangisukatan ka na kami ni Rodi. Pinugon niya nak ni Lili manong nemi. Oy, Dan, nakabayad ako. Nadasupli mo. Kalugan na. May masama turungan ta. Idagas na ton. Sige. Mangalang aro 13 kilan. Mabalin na. Pag pagisumat, nilakay mo na yun eh. Ano? Oo na yun. Kapag pag-iso nga manong naming iso nga talaga. Ngimday di babae na't naglugan. Isot pasahero na. Siguro kit ururayan na. Pauni mo na ito nga aldaw, Lili. Nakitak adwa, nagiti banagdakdak. Nagiti manglilipot. May minsan man kami nakit, basol mo. Siyak, basol ko. Inlaban mo kung mga minti-kalinti ka, ma. Nanitakit mo sa man. Ilaban ko nga. Amo ko man pinagtaltalaw.
imbilim ko mang isina na radya ka babae. Awata bulili. Nga dinakayat nga isina. Talagtalaw nga ron. Binaybayan na kami ni Sintabo. Di na pulos pinaramanan di kito nga putot na kanya. Wala ta. Kunamit nga di mo awatin. Siyak mamit. Ano ta ko lang? Siyak mamit. Unfair eh. Ano ta kayo masawan? No maaramit ni Rodi, maaramit ko man. Loko. Hindi ko mapailang Hindi kayo masawan. Diba? Dati bagbagakin kayo di? It's unfair kung wanakin kayo di. At nga gangganas ni asawa mit sa bali nga na babae. Idin dito siya. Bukbukod ang di amin. Sabi nga di mo aramidin. Idin napintas ka. Napimpitas ka ng midadya nga babae. Aramidin mo Di ako mangarot kaya tagbasol eh. Tapos siyempre, nag-asawa ka pa na kini Rodi. Kaya nung mag-irelasyon akmet, di kat kayo nga sawan, aglalalaki akmet. Kanay di nga aldaw, karabyan na manunemi, nagtugtug tiri daw. Dan sakit umay. Ay, nanang, takay lamasit pa pa mangilokatan. Daw bubrak eh. Di kito binakaturog dan. Napaturog ko idan Sapadan to mapan nagbasa no bigat. Ay, nukas kasanun lang ang kita. Napasnek na nagbasa. Siya kagit nasulun ato pan pa lang. Sabi ko mata mauray ko makapagturpos na kita puko. Sabi ko siya akong manong namin tinapan ng ilukan. Nakiktutak. Lalaki nga gaya mo di. Banglot yung lalaki. Ay. Bobby? Bagman na malasin na. Amanda ka. Flowers for you. Kanachot. At pa chocolate na. Ingapok sa Saudi, gata chocolate. Abay, nagapok sa Saudi. Saudi buya. Nagpurgod ako. Di na kadipas na rin? Sumulit ka. Nanang, Dani Bobby, amuhin ni Bobby, malakip yun. Ay, Bobby Barok. Ay, nablapan akong nasabat sa ulit tulobo kaya. Napiksakibon pa lang nana. Wala bayan ko nga balo. Damat nga para ka na kayo. Sarabo yo. Para kang kapukan niya. Ken malaksit ka tingintid ko nga chocolate ken flowers. Damat taga sarabom. Minda. Ito yo. Kwentas. Sala kwentas. Dapat porcelas. Among di Saudi agad. Ato di kakastoy. Alahas. Sumar lang. Pati si kakit. Saudi buhay ka nga talaga. Uminak pinasyar. Kada mo mga asawa ko. Idadak pala sa Saudi. Nadamag ko ngayon. Awan kayon kini Rodi. Hindi ko mapailang nagkahamitak. Nagpurgod. Ituloy ko palang trabaho ko na. Tap nilikas na kan makorno nga. Nakaskasan nun lang. At napakakitaan ti panagsaundik. At nakikatakon nga pwesto. Napangipas na kak tinegosyo. At napangaramatak iti panagtrabaho sa Saudi. Bobby. Idi pinaay na, kat ni Rodi ti, inaklun mo. Isot na panunutak, mapanak, trabaho di abroad ko. Kabarbaran na makalipat ako na. Imam, saan ka pulo sa linipat? So, atuwek ta. Tapno, baliwak nga daton ti panangayat ko keng ka.
I love you, Minda. Manong nemi nung pagsisilpwak dagiti pasamak iti dayta nga aldaw. Kasla dya ka mo. No, kasano nga nagrarana? Nakitak dagiti duwa nga manglilipot. Itay bigat. Sa ita, pasyarin na. Ni Bobby nga pinaay ko idi. Iso na idi manong nemi tinapinget nga nagkaribal kini Rudy. Ni Rudy kinayat ko. Kaputis pakariknak ti ayat. Pinaay ko ni Bobby. Nagpukaw. Iti pinaay ko. Tabigla. Napanggayam sa Saudi. Bobby, ayetan ka. Di ka pulo sa linipat. Ado man naging babae nga mabaling ko panglipatan kang kangem. Bobby, pinanawan na kami man ni Rudy ag-asawa ka malata. Apay, iso ka dilatan ti maymayad? Katsi ka. Minda at dakarbe nga mga gragsak at tuyak. Nga pudno mga matpateking ka. At tuyak. Bobby, di nakarako pa nakas... Bobby, no. Amo, mailiw ka. Tartarada mo na yung tariknam. Adamat iti panagayat mo kanyak nga mas nga ipatpatig mo ni Rudy, di ba? So nga, apa nga, di mo mataramidan. Kasapulan kamay. Inamalan na di kiti bibig ko manong naimigat saan akong nga nakapagked-ked. Apa kid nga saan? Ni kadilayang Rudy ti maya. Siyak mama. Minalas ko manong naimi dagiti agek ken arakop ni Bobby ket di mi napupuutan nga simrek kami ti siled. Kadada kami itirabaw ti kama manong naimi. Oh, Minda. Bobby. Basod iti Diyos, Bobby. Manakaawat ni Apo Diyos. Mawatan na ka. Mawatan na ta. Isa nga, Bobby. Bobby. For how many years, Bobby? Itawalangan nga da mga rakop. Kan mga gek kanyak. Itawalang nga mariknak ti barat agek. Iti parukong ko. Bobby. Oh, Bobby. Poen manong nemi kas la maulit-ulit iti panunot ko iti balikas nga siyak mamet. Apikit din nga saan. At akalindagagmat manong nemi nga gragsak sang kadi. Basul man da ito iti Diyos. Ngem ko na ni Bobby aman nakaawat ni Apo Diyos. Pinalubusak manong nemi nga naglangoy ni Bobby. Nga adan dagiti bibig na manong nemi tinagbaitan dagiti legs ko ket ore ko la inipitan ti ulo na. Nga ore ko la ipasurot nga ipangato ti patong ko no kasta nga sepse. Oh, Bobby. Bobby. Naamok na kumakasto iti aramidan ni Rudy kanyak ket sikala ko man tinaklod ko. Sikala ko man ti... Bobby. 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 Nalaleng pa'y gayam ni Bobby ngim ni Rudy manong. Iso, nagdakkel gayam di bidot ko ta ni Rudy inaklon ko kaya nakiasawaan. Idinto dadad to ni Bobby nga nakabudpudnot panagayat na kaya nakalala nga mga Bobby mapanak manin.
Nagpapas kami tiragsak kini Bobby di nga nagpatnagmano. Uy, uri na makadlaw ni nanang kabuta talagang nakapapaut deta nga panangipaay ko ti amin ko. Manong nemi aduman iti mang babalaw kaniya. Ngem, tay kunakon siyak mamet. Awam mat apulos ti Riri ni Rudy di maamuan na agdandan na kami kini Bobby. Ni Bobby manong nemi naanakan met ti maysa. Aw mati problema karigiti putot ni Rudy kanyak manong tamarik na dati dungno ni Bobby kadakwada. Ken nakananama ti naranya ka masakbayan da tada nga ro din negosyo ni Bobby. Wait, ada rigiti kundaway manong nemi nga madamdamag ko nga agbababawi ni Rudy nakaslakayat na tagsubli. Saanin nga makasubli? Gabutaddan ni Bobby. Dito nga ron ti pagkasalita manong kadagyaman naklaunay iti anos mo nga nangibasa. Kaya't sabi ko matadamat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti padak kadimngeg ken nagbuya. More power to your program. Ito nga radagyaman nga pagayam mo, Minda. Thank you, Gaga, Minda. Iting ka pa nagsurat. Thank you, kadagitay na ruway nga nagbuya. Alaakit, thank you kada kayo. Kadagitay nagbuya. Thank you. Sumarunon nga dagos ni Yogyong Ruiz, ni Kasilyo Yogyong, para iti kay problem of the day. Padaanan nyo.